namak niyo. Na-stress pa si Ila. Ayun na. Na-stress pa nga ni. Kararaban na ito. Ito ka ba? Ila Mama, isusumbong mo daw sa akin mag-email siya. Wala na daw pa. Wala na. Gcash daw kapag mag-email. Kaya daw kami. Kontrata. Oo. Hindi na daw siya mag-email. Meron na lang daw sa TikTok. TikTok na lang daw siya. Hindi kasunduan na kami, mama eh. Wala. Ano daw, ikakash ko na daw Gcash siya. Ano na, pinakausap na rin maaari. may nagturo ko si Leila. Susumbong. Sabi ko, kapag mag-email ka, susumbong ka ni mama sa akin. Turo ko si Leila. Saan ang may? Gunting. Balik ka. Di ba yung gakay dito din yung bungal ka talaga. Ano ba? Nagkagat ang kamot ko. Hi, John! Thank you so much! Thank you! Happy New Year! Thank you po! John! Happy New Year, John! I'm making spaghetti. Pinag-pinag. Naman ang problema niyo na dadulwadan, ha? Ipapasumay ka mo, ha? Maligang tiliwat ka mo rin ng phone. Wow. Happy New Year! Happy New Year, Pio! Happy New Year, John! What was that you just put the pot? Sauce, spaghetti, hot dog. Mamaya, wala daw siya mag-email. Susumbong mo na daw sa akin. Dito na si Kuya Gap. Di ba, Gap? Bawal ang email daw. Kaya, may bilang mo na siya. Bawal Ito, na mahal siya. Ngayon. Ahunan niya. Nagot niya. Si ano. Ano na muna isa mo? No, mainit. Wag ako. Init, may mumo. Hindi na to.
kami. Madara na lang pagtapos. Ako magayon. Send gift. Ako magayon na yung bago. Siyempre. Bagante. Good morning to you, my friend. Hope you have a good evening. A good evening here. Gayla. Spaghetti. Sauce. Lamig ka saan? Uy, tsura na! Home. Maligid na nini yung malay ko na yung nirong salt. Tumo hearts. Yeah. Kanya! Tumo hearts. Peppa Pig, ikaw! Joke lang! Duhan niyo si tita mo. Duhan niyo si tita mo. Kulay pink ba kasi may rock? Bubay ka ngayon? Hindi. Abraman niya na doon. Lang yun. So, ano yun? What's this? Hindi ko lang yung tulang mag-gis. Pato? May pato ba? Yung sondo sa yung bibi. Ano, naman lulog mo ka. Kadi mo. Wow, naman. Hindi oh. Yun, na lang. Oo nga. Pati ya? Nani niya. Dili, sa ikatugang ko sa ako. Darawa ko lang sa sa kanina. Kasi basta rin may lumpia nga na, nagbibili ko na ako. Uy! Oo! Kaya ko daw yan. Ilang taon na kay Madara man, di ba ga? Dapat siya na. Hi, Max. Okay, mama kang tayo, ano? Ay, tayo! Diyos! May juice ako. Kain ka muna. Kain ka muna. Bahala ka dyan. Bawa ka na kulunin ka. Ito wala. Oo. Dali. Kulit lang ugang. Kain ka muna, luto. Kain ka muna, kain ka muna, luto. Ubusin mo na ito. Ay, nako. Dahil na, di ba naluna? Inupos mo? Ang saro, ang adjis. Ikaw ang magkakaroon. Wala man yung sunamit ko. Inubos mo si Kwenta na ang adjis. May sanay pa ko dito, may tiyo. An agis. Kaunan na yun. Pag-irok sa natin, tsura, inubos mo. Ayan o. Kasi luwa-luwa ka dun eh. Saka rin eh. Ah. Ate. Sila. Para dito sa kwarto. Hi. Aray mo. Tapos ba yung titas Pasko ng spaghetti? No, boss. Pasko. Sa luwas. Sa luwas. Sa luwas. Alis dyan.
Ouch. Ouch. Looks good po. Oh my God. Yeah, thank you. Come on. You only one. Hotdog YouTube. Happy New Year. Unti-unti ka na sa sabula. Happy New Year. Ano pa yung sabula? May sabaw. Sa kapitbahay. Akala ko nagbili ka ng ano, sabaw. Wala, di ko na kaya magluto. Hindi ako sa Bukas na. Sorry? Bukas. Bukas ang New Year. Saan ang sa inyo natin, mamay? Ay, tapos ka na dito, Chef? Pare. Oo, tapos na. Luto ka ng kanin. Kaya naluto ako sa pansit pa. Lagyan ko. Saan ang bigas, mamay? Huwag ka dyan. Doon ka sa ano, sa isa. Saan? Doon mo, sa ano. Ay, nilutuan yung suman. Ay, kasi doon lang suman. Sabi ko. Alam ko. Alam saan sinugnan ko ng bata. Ngayon, Dili man na kay. Dili mo yung cashier dyan. Ito na. Dito ka na kanina ng kadiri mo ito maubos. ano yun yan? Kumain. Dito na? Oo, yun. Ayun mo saan? Nakaharap doon sa paano kayo mga. Yun nila kung mga pula. Ay, ba na? Magiba na kaya yun, kaya yun mo lang. Thank you so much. I forgot that. I forgot. Kunti lang, sir. Tubig, tubig. Tayo, mamay. Jerry, si Billy. Yung video, wala eh. Kasi ito, Bon? Oo, sobra. Ilang takal na to? Tama na ito, mamay? Supreme mamaya. Tama. Anong daw yun? Sobra? Ano yun? Baga, may spaghetti, may kuan. Hindi lang. Bawasan mo na lang ito ng isang kalating takal. Kaya ikaw man lang nakain ng maraming kanin. Kunti lang. Tama na ito. Tama na yan. Yan.
Kapinit yung mga kamay. Kaya na ako nag-order ng pamangkin. Sino mo ko lang makapo mo. Ganda. Oh my God. Lag. Galing si Papay. Alam. Ang tumatok na. Lag. Bukas na to, ilalim. Galing si Papay. Galing sa papa. Ito. Pumunta yung Jayla. Laka. Sino ka po sa audition niyo? Ate Lisa? Okay. Bukas na to. Kailan? Ilalim na to. Hindi ko lang nakita. Oo. Tinigsigaw ko. Pinag-reach ako. Sabi ko may sakit na sila. Patagdag sa pa. Sakit. Oo, ano ko siya. Biniwas ko sa sakit. Sabi yan laro. Tinago ko sa lupot yan. Ang ganda-ganda ng bulay, mama yun. Pinilan ko. Nalalaman ko lang pala na ano. Binilang ko talaga siya bula. Nagpapala ka. Dun sa, alam ba, dalawang balik ako, unang prutas, hindi ko nakita. Bumalik pa ako ulit, hanap pulo yan. Ay, din yung naglalaro ng cellphone. So, naano sa akin, pinabrainwash ko. Buti na. Ano yan sa akin? Sabi yung susumbong ko daw kita. Ay, susumbong ko daw sa unang video. Wara ay sauce. Kanina ko sising ko. Tapos kapo. Wala ka raw namin na maupusinada. Mag-alas 12. Wala na yung pag-alas 12. Leftover. No, not yet. Damn, you eating that all yourself? No. How to eat po. Thank you, John. Spaghetti. Yes, we have already spaghetti na. Mayaman kami. Sili ka dak. Alright. Ay, may boyo ka na. Naghahanap pa si Bim kanina. Sarap, para kuya. Wala. Nasanay siya na repining. Ay, Nasanay sa na ano. Walang laman. May malakas sa Wow. Delicious. Dahil ka nagulog ka, nakatimba ka. Ano? Siyempre, naghatag ng gusto mo sa? Gusto mo. Hindi mo magandang ang kalabasa. Ay, Ano yung hotel? Ano yung hotel? kaya may tabo. Tabo. Ayaw ng butangan. Ha? Ay, pala may lisa? Oo. Yun, sa may tabo. Right. Ginawa lang yung mama. Nagano naman nagano. Ay, nani, kung ka, di ba ang paan ko? Alay, matulog. Na,
Mahilig yung sabi. Good, she's fine. Yeah, Oo, yes. yan. Yes, John. Sa amo. That not going to zero. Sulit ka magpanood. Good morning, Vic. Good morning. Pag New Year, kung talaga yung test ang sabi, ay bibig niya, pang 1 year na. Ibarat na yung pagkakuan. Sana rin. Sobre, ang sobre. Italog ko sobre, dahil masugadan sa inyo. Tinatagkal sila. May mambaga siya nabasa ko pumakay pa. Hindi ito yung basa. Oh. Oh, you're making real spaghetti, yeah. The real spaghetti. Real spaghetti. Spaghetti, bababa. Hindi. Kaya nga ang kalabasa, nagpilit ako ng sakay, pamungan kong kakasilan. Apo ka siya. Ang gamit ng lukot ko sa Biko. Nakurang nga daan. Taon na naman. Maraming Hi, Hags. Happy New Year. Dapat mas yung pilitan. Pandiya. Iya nga ni Tita. Hindi alam sa anak nito. La, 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 la. Gano'n ka nito ng pagalan sa isang tao? Natulog nga. Oo, natulog. July. May na. May na. To the color of the world. So much. I love you like you do. Ang gabi na pabot na. May pin-pin ka, mamay? Ay, ate. Pumunta mo sa ano? We're done worker. Thank you. Happy New Year. Thank you, John. Thank you, John. Is that garlic? Yeah, garlic. Garlic. For pancit. Garlic for pancit.
Ah, why? Why? Oh my God. Ulit ulit ka. Why? I don't like garlic. Ah, okay. Why? Paluin ko na ikaw. Bilis ka lang, oh. You're very hungry with that slicer. Yeah. Hi, hello again, Cheryl. Hi, Mark. Thank you so much. Ano yan? Ayaw nga pala si Bibi, tulos. Nakalimutan na rin si Tita. Biba mo. Bigay lahat, mama. Bibir pa kayo. Bakit yan mo lalagay? Ay, buta ka na. Kaon ka na ba, Bang? Ha? Kaon. Ito. Mga ito, nabubutan na nga niya ako. Audit tayo po. Ay, sabi sa bata, hindi pa nga Hindi na! Grabe mo. Ano na? Bata na yung gusto niya, hindi pa niya yung kakaon. Huwag ka na lalabas indang, hindi ka na nasagasaan ng bike. Wala. Dito, dito. Sabihin na magkarunong na bike daw naman. Ay, guys, diyan mo ah. Oh, Shane!
Oo. Saan ka hirigop na niya? Bakit ang muna ato mo Wala, siya? wala. Alay na. Yun. Bakit ang musoon? Bakit? Oh my God! Thank you so much. Thank you for the gift. Ah. Yay! Aray. Bili yan, ate. Kalapit daw kung mapatong-tong. Tita, kung hindi naninig, butang na ko na lang isa. Oo, natala. Ay, nag-usap na ako pa. Thank you for the gift. Thank you so much. Nakita lang ita. Magkano yun? Dapat mo sa akin ni studio. Oh. Hindi ko na rin nakaliyo. Gift for New Year. Thank you. Hindi lang yun. I have PayPal. You can send me on PayPal. Ano yun? Kuha nila sa isip ko. Pagdating ko dito. Ayun, na. Thank you, Lord. Ay, Nagkaliyo na sa day, dahil ko na yun sa iyo. Para sila. Ay, sila inyo. Video. Ay, para may na. Dito na yun ng mga Thank you so much. paniyo. Thank you for the blessings. Di parang yung punanan yung napaniyo. Program. Hindi na kakadang sildiraw. Gamit. Da! Dili-dili gatong andon, ho? Thank you so much. You light. Si gamit mo ba ini? Sige lang po, ano po? Thank you a lot. Thank you so much. Hi, Beglan. Da! Happy New Year. Thank you, Sir Mike. What are you cooking today, Cheryl? Spaghetti, pancit. Happy New Year, Cheryl. Happy New Year. Thank you so much. God bless you po. Yeah, Happy New Year's. Happy New Year. Hindi mo yung silip ko, baby. Hindi mo yun. Ikutin mo. Dito sa ulay, may langit. Dito sa ulay, may langit. Unang uli, galit sa ito. Wow. Ano sila? Ate sila? Yan na tayo, Ben. Okay? Ano, baby, mouse ko na. Ano sila sa labas? Abakan sa papa. Dali, bukod na yan yun. Wait, wait. So, I just sent you. Oh, thank you so much. Yeah.
Parang kita. Baga, paldo. Thank you so much. Thank you po, Sir Mike. Paldo na. Pinagdisin $1, pinagdisin sa Kunin na din wala. dito. Thank you, Sir Mike. Just send that $10. Thank you po. Happy New Year. Thank you, Sir Mike. Oh my God! Sana paldo. My brother said, I'm so lucky one. Thank you so much. Oh my God. Happy New Year. Sa nag-kiss na. Eh? Mali ha? Pwede kong sabi niya sa ako, ha? Yung may sabihin mo na. Thank you so much. Yeah, may ano pa? Thank you po. God bless. Ayaw na? Oh my God. That was together. Ano pala sa ni Papay? Dito sa may sabaw sa luyo. Hindi. Ayun, hindi naman naputos pa. Do I get right? Yeah. For you. Hindi mo na mag-send sa mga nagdala. Gala. Natanggal! Ano mo ba? Pa, ano? Ay, good ka? Eh, ako mag-ulo sa Thank you so much. Ano? Oh, Rex. Ari na nagtulog sa mga alawan to. I'm happy. Ha? Ano? Kulog? Sige. Ano man? Sabi hindi ko bunso. Sabi niya. Durabang ko na. Ano naman sabi niya? Amot sa ito. Thank you so much, Sir Mike. I can't believe I felt so blessed. Da! Ha? Kakagra! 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 Hindi nakuha. Kaya siya nakakada sa Iba naman yun. Dapat nais. Iba naman yun. Wow! Kakagra! Kakagra! Salamin ka? Okay na yan. Kakagra! Kakagra! Okay na yan. Hindi ka masalamin? Saan yan? Kumana? Kanina kayo.
Hi girl, how are you? I'm fine. Dai, ikot ako yan. Likod nila. Likod. Ikot ako yan. Oh my god, well, so blessed. Ha? Buhay na ako. Ano ka? Mario ka ba? Ano ulit ka? Kaya, maingit ka man lang. Ipunta ka po sa live para tagan kita bless. Sumay. Yan. Doon ka naman ihaw dito? Doon ka naman ihaw? Diri, doon na ako nasuman. Pag ako mag-amalit ko yun ako bago ang pamutang na nga lamisa. Dina? Open pa ba? Open pa daw yan. Mangalit ko yun mo. Nakalakaw lang. Nakalakaw lang ako. May stretch ka pa? Yes. Kasi Ay, napapagod. Para nung mapidate yun. Ang saan dyan mo sa daw, 120 po, 120. Ayan? I-refill man lang. I-refill man lang. Di pagbuti, babae. Ano ba ang yun? Ano ba makatulog sa karakter? Pero di ko alam yun. Para nagara lang. Okay. Ito na yun. Hinahanap ko na. Wala na. Yung pagsabi ang kalabawan. Ano na yun? Umak na. Kahit na pamitay mo sa ka. Eh, bakit mo ito nakumitay yan? Magayon man ini talaga na pinapakal mo. Mag-watch ka pa, ha? Magayon talaga yun na pinapakal mo. Lagaw. Lagaw mo sa ano sa iman. Hey, no! Ay. Ano ba nakasalit dito tabi sa magnaan? Ha? Baga na?
suman ka. Pero makita suman mo. Hulo. Pero nakilin eh. Dili din ako. Pagkon. Direkon pa na po. Pagkon. Direko na. Direko ko lang. Kahit direko ko lang. Din ako. Madali matapos. Buto ko mo sa dagko. Pero nga wala lang. Muna mo yung kadarag ko na. Kaya sir. Aray ka, aray ka. Kasi kadarag ko. Tapos direko ko. May hali na bugas na dili na puluto. Ito nga to nga. Dili. Dagat minsan mapulo. Nakaligit pa eh. Aray ba ko? Sabi yung panagulang-ulang. Si ano, Gio. Butang battery. Ano yan? Ito. Butang Kasaysayan yan. battery. Grabe na. Ito, maalala niyo yan. Impis na. Binuangan niya ng bata siya. Gio. Gio Sacramento. Pagulingin ang duwa. Para ma. Oh, isa Paano na. ito sa ako? Okay, nag-chat mo sa ako. Hulat ako. Sabi ko hulatan na ako. Sabi ni Tori, mahuli na ako na kami. Sabi ko na ako. Hulatan lang kay darang ko. Ano na. Nag-chat chat pa sa ako si Sarah. Paguli daw ni mama niya. Sabi ko hulatan na ako. Ha? Abo ka na? Ha? Abo mo na? Ano daw? Ano sige? Kaya ano nun, Ano? ito na pita. Ah. Ako nga. It's you and I. Ate, kaya wala. Ang timo-timo ka dito na dito. Kami na rin mo naman ako dito. Nag-aaral ka rin. Gimana ito sinada ko? Kami kung naghahanap ka, bitin na. Ganun na. Inaabutan sila. Pero nakarabas. Oh. Tulo na kumano. Tulo na kilo na. Tulo man nakarabasa. Di mo pa eksakto ng karabasa na kilo na. Bidya, sobra. Butuhan yun. Ihan niya din. Order sa imo yun. Sige. Kaya sino man yung mga ay. Ano si mama? Doon. Ulang. Kaya liyo kita. Siyak na dito. Nakakasumaan siyak na siyak. Pero yun. Magwasan na ano. Na yung ilay yun. Diri yan din. Diri ka. Tayo po.
Kesa ano, Ay, di ba? Pampasaan din. Ay, kinang sila. Hindi mo na lang. Iyo. Tubig. Lagyan mo naman ng tubig. Wala pa. Sabi ko, Jesus lang ang ayaw. Ako talaga kaintindihan ko talaga, hindi kita matuko. Ano, ang kaliyo. Balakaya. Sopas. Oo, kaya spaghetti ba? Sopas na lang. Oo, sawak pa rin. Ayun lang. Oh. Oh, sige na. Siguro na ako. Golden. Let's see if we are all it. Classic send that in. Thank you so much. Mike. May pinapay pa mo. Harapan din na yun. Oo, magkaka na lang ito. Alam mo, diwa. Ay, maalas mo, sinahain. Wala ka na si Rila. Tira. Diwa. Magkapira sa mga sa'yo. Nano? Ay, pinta. At pinapay. Okay na. Hindi, din. Paano ko lang ako? Ano yung dito? Tasty. Tasty duwa? Duwa na rin? Duwa na butot. Taste bread. Ay! Ano yan? Wala mo man kasi sa ano. Wala na po yellow. Tatay ko tama. Ay, tingnan na ngayon. Doon sa taas naman, bukod ko si Bibi.
tinapay. Ala, tuloy na. Dili, dili, uga. Dugo na tinapay. Hindi kami yun. Ano po ang nagtumor dito? Ano po yung kinibili? Bulit, bulit, bulit. The dream comes true. The dream comes true. Nagising sa tala. Hindi natin tunahay. Mapareserve ka talaga. Sa atin to. Oh, mo. Yung chat ba si Sir John? Ako nga, nag-ano lang ako pang display. Oo, ano na? Alanganin na. Oo. Oo, sige na. Ako nga, pang display man lang ang ginawa ko. Kaya dito na ako makakuha ko na. Baka na lang. I'm sorry I left for a minute. It's okay. Hello, beautiful. Hi, Fred. Thank you, Sir Fred. Your friend is here. Thank you so much. Your friend is so generous. Thanks a lot. It's closed. Closed. Yes. Nakalak eh. Wala tao. Wala. Kante. Sa bakery. Tara na na yun dyan. Wala. Meron ka. Hindi, karaglinda. Pwede kami.
Good. Mike was here, huh? Yeah. Thank you. Thank you, Fred. Mike is here. Your friend. Thank you so much. Ayan, nasa lupa si Sia. Wala sa iyo. Wala din ka? Teka, pero na yan. Wow, Mike is a good man. You're looking for one. Oh, thank you, Sir Fred. I need to charge my phone. Bye bye. My phone is getting low ba. I charge my phone. Thank you, Sir Fred. Thank you, Sir Mike.